Throw it, got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she only a that broke to your socks every day. But you go on, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. But you get while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, oh baby, don't make me wait right now. Have control with your hips when she whine like a snake, got me stuck in emotion. Don't make me wait, ready right now, yet to feel it again now. She a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she only a that broke to your socks every day. But you go on, she a pro. Hands on your knees while you whine so sweet. But you get while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. But you go on, she a pro. Hands on your knees while you whine so sweet. But you get while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Start to tell you it's a journal. Me do the thing for the girl there. Do the thing for the girl there. Me girl, still a ton years in a me back a crap. I saw me know the fuck your proper car. Beat up the body on your pussy jaw. Me now go blow your put on it like hand papa. She want it in the she no want the thing touch her jaw. So me stop a touring by your condom and a proper jaw. Vroom say that weed make she sweet for me avatar. Boots up like soccer star. Firm up stand back a R. Me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Put long like skillion with force in Galvelian. So run this like Shelly and my John now go dwelling on. Go dada, cock it up. Your pussy enough. No you love the fuck. So bubble. Girl bubble. You say me soft, me tough it up. No you come a ball when me start stuff it up. So bubble. She bubble. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say my wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me not the club, me no care who a free this. You make me out like remix. So me say, come on, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble. Girl bubble. You say me soft, me tough it up. Now you come a ball when me start stuff it up. So bubble. She bubble. Come
yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat! At kasama niyo naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Ayan, na-miss ko kayong lahat. At syempre, sabay-sabay tayo. Halo, Madrid Nation! Halo sa inyong lahat at halo sa ating mga solid almosalers, lalong-lalo na dyan daw sa Madrid, Philippines, Davao Branch. Dahil kanina pa daw sila nakabang. At syempre sa ating mga backers, mamaya ay syempre babatiin kayo na ating nagagandahan at nagwawakwang Kimpi and Rupi. Kaya naman nakatutok na naman kayo sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club. On the go pa rin tayo sa kwentuhan at go na go sa kasiyahan dahil swak na swak sa kulitan at makakasama pa rin natin ang walang kakupas-kupas na cutie patuti, Kimpi! Halo, Madrid Nation! Halo kay Mr. Ray Zacarias, Ma'am si Ray, I miss you na. Miss ka na namin sa live. Halo kay Christine Serrato, sabi niya happy lunch. Siyempre present din si Alex Gaviola, si Mr. AJ Guache, si Pau Pau SMQ, and si Mr. Sam na nagbabalik. Halo, Mr. Sam! Sabi ni Mr. Ray, meron na ba? Halo, abangers here sa Davao Branch. Pabati naman po kami. Halo, Davao Branch. Kamusta na kayong lahat dyan? Sana always, safe kayo dyan. Sabi din ni Mr. Ray, Aris Pestabilio, safe flight and enjoy your vacay, guys. Pasalubong po ako. Ayan, syempre balita ko, ngayon yung flight ng ating mga mag-OOTC, pupunta silang Macau. So, mag-enjoy kayo lahat dyan. Ayan. Yes, ayan. At syempre, let's pray sa ating mga kababayan dyan na nagpunta ng Macau dahil mamaya ang kanilang flight. Ayan, alauna, 1 p.m. ang kanilang flight. Kaya naman, thank you sa lahat ng mga nakatutok ngayon. At syempre, I miss you too. Zeus Gabehan, and thank you for watching. At syempre, guys, do not forget to like and share our pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan. Yes. Wait lang, puputulin ko muna kasi may nakita ko eh. Ano yun? Marami na ang nagkakaroon ng top fan badge. Wow! Ayan, Talaga? syempre kasama dyan Eh, si si Jana Jana. Gabica, sabi niya, flex ko lang po, new badge ko. Pa-shoutout na din po all the way from Calasiao, Pangasinan. Naku, wag na wag yung Ayan, pinapaalala thank yung you for Calasiao, watching, Jana, and keep on sharing and liking na rin ang aming live dahil magkakaroon kayo ng maraming prize. Wow, may Sorry, may tampan na narinig kayong sila. Back to you, Ai. Uy, Jana, wag na huwag mong papaalala yung mga Kalasyaw Pangasinan na yun. Naalala ni Kimpi yung puto na nakalimutan. Ayan, pinalala ko naman. Hello, Miss Angel Kalugay. Okay, at syempre guys, acknowledge rin natin ang ating Zen Master. Ready na ba kayo? Charot! At syempre, hindi rin mawawala. Na-miss ko tong taong to, ano? At syempre, hindi mawawala ang ating buwapong Kenkoy, Rupi! Hello kay kay Ruth Gabihan. Gabehan. Kahapon, hindi ko yung mga numbers. Hindi pa na Yan. Ay, hindi pa Hello na- kay Ashel Yung mga numbers Sentino. mo. Hello sa mga friends at mga DJs. Hello. Sinabi si Mama Ray, may nakita ko kanina. Mama Ray? Oh, yan. Mama Ray, miss you guys. Pakis kay Ruby. Ay! Flying kiss from Manila to Davao. Wow, may bago tayong Ayun, chorba. binigay ko. Yan. Ayan. Anong gusto mong Hello pasalubong? kay Ivy Ivy Sempron. Hello. Ayan. Ayan, si Choi. Wow naman si Choi. Nanonood si Choi. Sino Ano si siya? Choi? Ay, Choy! Wow Um, naman, Choy! Asawa siya ng pinsan ko. Wow. Ay!
Hi, Thank you for hi. watching, Shoy. Siyempre, yayain mo na rin si Yan. ate manood. Hi, Yes. Hello, Yayain mo na lahat ng inyong John pamilya. Menyor, pa-shoutout po, sabi niya. Yan. And Ngayon, sabi ni Ashel. Sentino. Pa-shoutout naman po, DJ, ang aking Pamangkin. Pamangkin na si Julian. Julian. Lini Lou. Lini Lu Dan Polen. And Hailey Ann mula sa Dagupan po. Pangasinan. Pero ano, tawag dito? Ang sarap nung Ayan. puto kalasyaw, no? Sabi ni Sino ba Joy. nakaiwan? Ano ewan ko nga galing sa last week tanong siya ng tanong. Uy, magdadala ako ng Gusto niyo ba ng puto kalasyaw? Gusto niyo ba ng puto kalasyaw? Ayan. Tas ayan, Ipa-LBC sabi mo ni yun. Joy, pa-shoutout dito sa mga taga-Paseo, Makati, ayan. Ay, kaya lang, binabati ko lang si Syempre, Mr. kami Sam. rin Mr. sa Sam, Makati. ang tagal mong nawala, hinahanap ka namin. So yan, ready Yan, na ba guys. kayong lahat para sa aming mga masasayang games for today? Yes. Syempre, kung ready na kayo, mag-comment kayo ng ready and mag-react na Yes. rin kayo dyan ng Ng heart heart react. react. and Yes, live comment react. lang and react lang tayo. guys. Yes, labas na natin ang unang game. Yan ang Hanggan. Kuya. Sabi ni Ivy Sempron, tapos na po ba ang game niyo po? Hindi Hindi pa! pa! Magsisimula pa lang po Saktong-sakto kami. ka lang. Pwede ka pa manalo. Yes, pwede kang manalo. Yan ang Siyempre ating guys, hangman. more sharing, more Yes, prizes. paunahan lang kayong mahula ng At category what- dito. At mood, bag, per, bago ang lahat. Pili muna kayo. Easy, Teka lang. medium, or At bago hard. tayo magsimula, pinapaalala ko lang po na mag-selfie tayo. Yes, At mag-send dahil kayo ng picture nyo guys sa Madrid, Philippines. marami Kung nang kanilang naipagawa team na kayo. ipapamigay sa inyo. Magagamit nyo sa pang-araw-araw nyong buhay. At Siyempre, iba ang prizes ng Team Kimpi and At Team Team Ruby. Ruby. Oo, alam nyo ba, manood lang kayo araw-araw dahil meron tayong solid almosaler. Umabot ng sa 1,152 ang kanyang low. Yan. Ano isang yan? buwan pa Isang lang yan, solid ah. almosaler. Isang buwan pa lang yan. Yes, may So puto guys, ko. mag-comment na kayo kung anong category ba gusto nyo. Easy, medium, Medium or or hard. hard. or large. Easy, medium, or Oh, large. nagdadabaw na si Miss... Anong tawag sa salita sa Davao? Bisaya. Ayan, ready na si Bisaya. Mr. Bisaya ba? Jomar, si Mr. Ray, Davao, si John, ready na good. Ready na Jude. Ready na Jude. Jude. Ready na, Jude. Busy Ang pa daw si, paksiw. si Paul. Ayan, sabi ni Ruth, hard. Hard. Pero Sabi parang, ni Ano Jana. daw, Alex, sabi parang ni nawawala Paul. yung batch 1 ng almusal, no? Sabi rin ni Ray, Paano hard. ubus na? Si Jana naman, medium but long. Medium but Anong long yan? Ay, well. Medium but long. Iha-hard. Medium Ayan, but long. so gay hard na Medium namin but- guys. Ang unang category ay Ay! Hard daw, sabi. famous people. Famous Ayan. Famous people. Parang sila Kimpi and Master Z. Eh. Joke lang. Kahit hindi ako siyang famous eh. Gusto ko maging famous. So, ayan na guys. Input nyo lang kung anong letter ba ang gusto nyo. At Sabi yung ni category natin ay Anong famous sabi ni Jana? people. Sana may large. Kahit Ayan, ako, input lang kahit tayo ng saan. letters. Input lang ng letters at paunahan kayong mahula ng category. Huwag niyong puputukin ang mga Ayan, logo. si Mr. Ray, sabi niya letter A. Letter A, sabi ni Mr. Ray. Oh, sabi ko na nga ba, pag A lagi ang nauna, wala. Pero kahapon, wala nag-A na nauna eh. Ayan, sabi ni Ruth, letter E. Letter E! Famous people siya, Okay, guys. that's ah. letter E. Si Sabi ni- Ashel. Ashel. Sabi Ashel. niya, letter I. Ay. Ayan, Wala. Justin Bieber sabi. Oh, Wala raw, wala. Ryan Christian Buwan, walang letter I, so hindi siya si Justin Justin Bieber. Bieber. Yung letter second niya kasi ano Sabi ni Ivy, letter C. Letter C. Share ko na rin ang ating live. Share na tayo, guys. Dahil wala pang nanalo sa special prize. Nakukulangan kayo ng shares. Guys, Ayan. guys, mag-present na Wala kayo. rin letter C. Guys, dalawa na lang ang balloon. Isang letra pa lang ang nahuhulaan.
Yan, galit na si Kimpi. Ayan, thank you for sharing our stream, Ryan Christian Yes, Juan. So keep on thank you sharing so lang, guys, much. to win more At dahil dyan, prizes. mag-share ka pa. Yes. Wala na tayong letter I, Mr. AJ. Kinakabahan Sabi ni ata si Miss- Erwin, letter M. Kinakabahan ata si Master Sen pag sumasabi ako ng dahil dyan. Letter M. Sabi ni Dahil Erwin May Santos. premyo na naman. At dahil dyan, mag-share ka pa. Sabi, si Master Sen nagugulat eh. Tumitingin sa akin ng masama eh. Ano na naman yung papapremyo mo? Ruby. Bigyan sila ng comment. Letter M. Letter N. Walang letter M. Isang lobo na lang. Mamaya, outcome, kakagalitan niya ako. Makapapremyo. O, hindi ah. Joke lang. Mabait po yan si Master Sen. Hindi po yan nagagalit. Ayan guys, Yes. hulaan nyo na ang word dahil isa na lang ang lobo. Ang bilis naman. Kaya napakaswerte po namin dyan eh. Di ba, Ayi? Hindi siya nagagalit, no? Yes! Ay! Mr. Ray. Yes! Letter R. Letter R! Ayan, may letter R. Gabi, isang lobo na lang. Ano ba yun? Hindi, stop it na po. Sumasagot na siya. Hulaan nyo na yun ah. Ayan. Sabi George ni Mr. Orwell. AJ, George Orwell. Sabi ni Orwell. AJ. Alam ko na yung technique ni AJ, sinesearch Bigyan mo nga ng letter L. Bahala na. Oy! Wow! Paano nila nahuhulaan? Kilala mo ba si George Orwell? Kung kilala mo Sino si si George George Orwell, Orwell? mag-text na sa 2399. Send. Gusto ko na, letter O. Magbiling ko tama Mag-text na siya. siya. Mag-text Sumagot lang. na rin si Mr. Ray na. Ang hilig mo sa George 6'9". Orwell. Napakalupit mo. Titingin talaga yun si Nauna Robert. si Mr. AJ. Buksan ko Yes. na, George, letter Orwell. And W, ayan. So, grabe naman si Mr. AJ. Siya ang nauna sa ating winners for today. At dahil dyan sa mga walang load, magpapasa load na kayo kay AJ. Marami na siyang load, Marami guys. siyang load. Oo, siya is 1K. Sabi ni Wow, Mr. Ray, kapit-bahay po namin yan. So, yan, pwede pa kayo bumawi, guys, dahil meron pa kami Kapit-bahay ba o? At ang second set natin ay... mag-medium na muna tayo. Medium. Famous people daw, AJ, go at check. Kailangan niya na eh. Sorry. Cyrus! Ayan. ang Nawawala na ating yung category. hinahanap ko yung batch 1, yung mga batch 1. Ay, ano yung ating Si category? Christine pinagalitan na. Batch 1. Si Christine, nawala. Si Kael, Ay, nawala. Wala. Ala, nangyari. Yan, ang lalandi kasi. Joke lang. Ayan, ang ating category. Ginamit pa ang ay almusal club. Famous people Yan, ulit. famous people ulit ang ating category. Sabi ni Prieto sa Wow. Sino ba yan? congrats. Sabi ni Ruth. Yes, Mr. Ray, bawi dahil marami pa tayong games for today. Mr. Ray. Ma'am Ray, kailan ka uuwi? Miss na kita. Ay! Baby, hindi ko na kaya. Sobrang Sabi ni saya ko Christine, na. letter A. Ulit tayo. Ay, Rupi. Ayan, sabi ni John Menor. John Keller. Oh, John Keller. Gilaw ko to ng ID ah. Sino? Employee. Ito si John Ayan, si Keller John Menor. Kellen Menor. I-pick up mo na yung ID mo. Dito na. Alam mo, si John Ayan, Kenneth. Pwede mo nang i-pick up yung ID mo, John Menor. Dito na yung ID mo, ah. Kimpi. Ayan. Si Sabi ni Ryan, Oprah Winfrey. Oprah Winfrey. Wow. Miss Kimpi. Sabi ni Jan. Si John Maria Kenneth, Teresa. hindi siya mabilis magpatakbo. Dahil lagi siyang nagme. Sabi ni... Sino yun? Eh, Hindi siya Oprah Sabi ni Winfrey. Ruth, yung badge ko ata, nasangla na. Nawala yung badge niya. ano So, na? para magkaroon kayo ng badge, lagi kayong manood ng Ulit. Almusal Club. Yan. Try nyo 1 week. Sabi ni Kerwin, letter S. Para ganas? Yep. Ay, kabisado ko na yung mga... Parang tama si si... Ikaw, may tama ka. Jana, Maria Teresa. Ang laki-laki ng tama. Ay, hindi siya Maria. Hindi siya Maria. Ayan. Letter. Sabi ni Jenny and Ruth, letter E. Letter E. Walang letter Sabi ni E. Kerwin, letter S. Sabi naman ni Christine Joy,
Letter C. At sabi ni Achel Sentimo, M. letter M daw. Letter M. Ayan, Yes. may letter M. Parang matik. Matik. Famous people din ba yan? Oo, Matik. Di ba yan ay Ian Matic? Parang Ian Matic yung sa ano? Sabi ni ni Paul, Maria Hindi siya Maria eh. Mendy. Ano yan? David Beckham. Huwag niyo Yes. naman sabihin yung secret name ko. It starts with letter M. Magaling ako Tapos may mag-soccer. letter S, hindi siya David Beckham. Ikaw ano, DJI, magaling ka ba mag-soccer? Soccer? Sabi ni Mr. AJ Magic Johnson. Magic Ano? Johnson. Yung Magic sports. Johnson. Sino yun? Si Jomar? Solo. Si Mr. AJ nauna. E-sports yun ah, soccer. ID na to. Sumunod si Mr. Jomar. And then Basketball si Ryan. player yan. Yan yung player ng Sumunod Lakers. si Mr. Ray. Alam niyo ba kung bakit siya tinawag na Magic Johnson? Try natin ang letter J. Magaling siya magpasa. Jay. Ayan, merong magic. Letter O. Isa siya sa may-ari. Isa siya sa may-ari ng Lakers. Ayan. So, congratulations, Mr. AJ Guache. Grabe. EJ, baka gusto mo mamigay ng load Oh, pasa Mr. AJ, mamigay ka naman daw ng load. Ibablock ka na namin sa Almusal Club. Mr. AJ, iloadan mo ako ah. Hindi ka nauna, Mr. Jomar. Hala, nauna ako eh. ID. Hindi pa nakikita yan, no? Nauna si AJ dito. Nauna si Mr. AJ. Nakita niyo na ba si AJ sa personal? Sumunod siya sa Christine Joy Serrato. Ako hindi pa. Tapos si... Ayan, Mr. AJ, di ka pa daw nakikita ni Rupert. Magpakita daw. Magpakita ka daw sa kanya. Personal. Gusto niya. Kanina pa po yan. Magpakita ka nga ng selfie na nakalike. Oh, tsaka si ano? Si... Ano yun? Vino. Direct, Para makilala direct siya. ano yun? Direct approach. Ayan, okay, sa ating next Ayan, puzzle. halo-halo kay Jamie Jane Uy, Sarina. Sabi niya, Sarina. halo-halo, Almusal Club is life. Rest day feels. Rest day feels. Oh. Wow! Taga Madrid ba yun? Hindi. Thank you for watching Jamie Sarinas. Hello. Sabi ni Sorry. Race to Ray, parang Ayan po o, may mga tag winner. fan badge na rin si Prieto sa Prietos. Luna. Pasa na ng load. Magbasa ng load. 1,000 ang Sige load daw, niyan. mamaya. So Sige, yan, meron pa mamaya. tayong third Yay! set ng hangman at ang puzzle Yan. natin ay Ganon, no? Di ba may isa na akong fan, no? halo-halo kay Nathaniel si Toy. Si Toy. Si Toy. Mag-hard na ulit tayo. Hard ulit. Good afternoon, sabi ni Jan Angelo Antimano. Wow, halo-halo. Halo. Ano, di ba? Express. Antimano naman niya. Ayan, para sa ating third set, ito ay Ay, Places. places. Ayan, Places. with one word. Places with one word. Dito sa ibang bansa na naman. na-experience kong makilala sa Almusal Club. Ayun, binabati ko yung Halo-halo mga kay ano. Vanessa Batiin mo ngayon Kylie sila, de Dana. Sanito. Sabi ni Jana, Sherry. Binabati ko si Dana, Sherry. Nicole, and Wow. pangalan mo tangkap na yun. Tangkad na yun. Si Si Arjon. Arjon. Ayun, nanonood sila sa kabilang Halo-halo. room. Ayan, syempre, nanonood nga ba? Ba't wala ako nakikita Sorry. ang pangalan? Sa dami ko na pong nakikilala. Nakakalimutan Sabi ko na ni po. Christine Serrato, letter A. Letter A. Sabi naman ni Nathaniel Sitoy, Washington. Rupi, kung hindi mo pa siya Grabe naman nakikita. si ano, si Rafa. Panoorin mo yung Halloween eh. 2017 ng admin. Siya Siya yung yung hawk hawkdog. Wow! Ayan. Eh, grabe si ano si Siko, si Nathan niya. Ayan, guys. Guys. Kanina pa ako nabubulong. Guys. Sabi ni Charlene, letter Hindi, Miss Kim, last S. week pa. Parang Letter ano S naman daw. to? Letter Ayan. S. Ano tawag dito? Humuhula si Nathan Inborn. yun talaga ng mga word. Philippines daw. Letter E, sabi ni Ru. Hindi bukas ang aming Beatrix, Mr. Jomar. Ay, nag-message siya kanina, Ang ika-consider namin Ano sabi? mga mananalo, guys, kung sino yung mauna dito sa screen namin. Yes. Nag-message pala si Mr. Binom. Mr. Jomar, a.k.a. Binom sa aking Beatrix kanina. Sabi niya, maraming sa load. Ay, maraming salamat. Maraming salud. Maraming salamat sa load, Almusal Club, dahil doon nakakatawag ako sa mga, hindi ko na pwedeng sabihin natin yung mga client nila. Ayun. Alam ko sa mga mahal niya sa buhay. So, yan. Halo-halo kay Carlo Aguilar. Si Carlo ba to? Ay, si ano yan? Pasensya ka na, Carlo. Sabi ni Red Steve
Verchorba. Versal. Versailles. Versal. Ay, versatile. Versatile. Ay, sabi naman ni Jamie Jane. Versailles. Vertisil. Versatilities. No, Vertisil. Versailles. Ang daming spelling. Versailles. Spellings. Oh, sabi ni... Hello, Bessie, Alexandra, Versailles. Gabriela, Rayma, Mario, and Carlo Aguilar. Ano ba Joy. to? Try natin ang letter B. B. Baka naman yan na yan. Versace. Oh. R. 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 Ayan, Versachurba. Ay. I. Meron dito Versailles. I. L. Versailles. L. Versailles. L. Oh. Ayan. So, ang Resty. unang nakahula niyan ay si... So, si Resty. Oh, sa nakahula ng... Gapo. Sa nakahula nun, anong meron dyan? Oo nga, saan Ano lugar yan? Saan yan? Ano makikita yan? Bakit mo siya tinatawag, Carlo? Siyempre, nakalimutan ko rin yung pangalan niya. Oo nga. Nakalimutan niya yung Nakalimutan niya yung pangalan mo, Arjan. Sabi Hindi kasi Arjon, tapos Carlo dito. Hindi ko alam kung sino kayong dalawa doon. Lusot! Lusot! Yes! So, congratulations sa ating mga winners. At syempre, yung mga winners daw kahapon, hindi pa kayo nagbibigay ng inyong mga numbers. Pakipiyan ang inyong mga numbers. At syempre, sa mga nanalo ngayon, congratulations 2 times kay Mr. AJ Guache. At syempre, mamaya mamimigay daw siya ng load. At syempre, ang lating last winner ay si Resty Gapus. Paki-PM ang inyong mga numbers. At syempre, ulitin ko yung mga nanalo kahapon. Paki-PM ang inyong mga numbers. Huwag muna kayo aalis dahil meron pa tayong 3 games. Ang ating next game ay ang paborito yung mahaba Matrix. Matrix. Ayan. Teka lang, at dahil dyan, tatawanan ko muna ang joke ni Carlo. Sabi niya, di ba yan yung kanta? Versailles on the floor. Malaki yan. Hindi, bababawi ako sa kanya, siyempre. So, yan ang category natin ay... Ayan, famous lutong Hi, Ray. bahay. Gusto mo ba dalhin kita dyan sa Sabi ni Versailles Alex, mo? nanalo siya kahapon, same pa rin daw ang kanyang number. Okay. At syempre guys, yung yung mechanics natin, pwede nyo hanapin ng words diagonally, horizontally, pabaliktad or hindi. Horizontally? Horizontally, vertically, diagonally, tsaka yung pahito. Yes, and don't forget, kung forget. kung saan nyo nakita yung row and column, yung word. Yung first letter. ng Kunyari, kwek-kwek. Oo. Yung letter K. Kunyari, nag-start siya sa Alam niyo- A1, B2, ganon. B2, ganon. Tsaka trivia lang, guys. Yan. Pag gusto nyong pasayahin Wow! si Kimpi, bilhan nyo ng kwek-kwek. Ang galing naman nun. Sabi ni Mr. Jomar, sinampalukang Ang galing! manok. Grabe ka. I5. Sinampalukang manok. Meron ba yan? Grabe, nagugutom ulit ako. Paborito Ayan, siya, meron tayong sinampalukang sinampalukang manok. Sabi naman ni... Yung kaldereta kulang. Kaldereta, Anong yan? kulang. Sinigang. Anong sinigang yan? Maraming Afritada, sinigang. meron ba? Afritada. Ay, afritada. L12. L12. L12? Ayan, may afritada. Afritada. Ayan. Si Resty Gapus, may point. Sabi Ano ni yung Ruth, afritada? escabeche. Wow, favorite ko to. Afritada. Escabeche daw, D5. Escabeche. Ano? Escabeche. Escabecheng ano? Con BC. Ano yung kalsadeta? Kinilaw. Hindi po. Kalsideta. Adobong manok. Sabi ni Parang Jamie, kalderetang beef. Sabi ni Jan Angelo, kalsideta, parang kalsadang Adobong manok. kubeta yun ah. May Kalsideta. adobong manok. E7. Tama. Putik. Yes. Spicy Kalsideta. adobo. Grabe naman ito para. Wow. Spicy. Sabi ni Jana, aficionado. Sabi ni Ryan Kinilaw. Wow, masarap tong Ang sasarap kinilaw. naman nun. Kinilaw. Kalderetang beef. Kinilaw, Social H8. kalderetang Meron beef. ba? Sabi ni Kimpi, kinilaw. Parang Ang galing masating... naman ng sinampalukay. Kinilaw. Walang kinilaw. Walang kinilaw, pero masarap yung kinilaw. Kinilaw. Hindi siya kasama
Adobong manok daw. E7. Edebeng Manek. Edebeng Manek. Sabi ni Jomar, beef caldereta. Yung foreigner, yung turuan ko kayong magluto ng adobong Manek. Another 3 points. Sabi ni Wow. Jomar, spicy adobo. Spicy adobo. Adobo. Sabi ni Adobo. Jomar, para siya na lang. Ano meron sa'yo? Sinigang. Sinigang. Kaya ganyan. Sinigang, K5. Sinigang. Adobo. Grabe. Ano? ASF. Sinigang na ASF. Alam mo yung ASF? ASF. Mukhang may nananalo na. American pala. American African Swine Flu. Ano pa? Balitang balita. Mikeni. Beef caldereta. Yes, ang galing naman. Meron ng beef caldereta. Nahula na. Tsaka guys, Pinakbet, sabi ni Ruth. teka, bibigyan ko lang sila ng paalala. K11. K11. Ay, tama. Ito. Paalala mula sa Almusal Club. Huwag po kayong bibili ngayon ng Mikeni dahil Wala pong Nag- ginilaw. nag-positive po siya sa Hindi African mo Swine Flu. kasama. Pampalito lang yan. Ayon sa balita, apo. Uy, baka fake news ka. Hindi I never fake my Ano na news. yung sagot ni Ryan? Sabi niya, $1 zillion lobster frittata. Ano to? Para pakisyaw naman yan. White truffle and gold pizza. White Pizza. truffle. Pero may mas paborito ang ulam eh. Uy, Ryan, meron kang ID dito Ano yan? Yung Uy, Ryan, broccoli ang di lagi mo lang dito. Mercedes. Ayan. Escabecheng D5. Escabecheng ano? Kabetsing ano? Skabecheng Mercedes-Benz. May iskabetsing nga dyan, pero... Ayan, sabi ni Mr. Jomar, escabecheng Isda. B5 pala. Anong isda? D5. Be Anong specific. isda? Be specific. Iskabecheng tulingan. Iskabecheng. Ayan. Sabi ni Sinigang. Jana, sinigang sa miso. Sinigang. Miso. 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 Yan. Ang galing. Sa miso. Sa miso. Bulalaw. Siten daw. Adobong menek. Adobong menek. Yan. Oh, yan. Tut. Wala na lahat. Sa So, bahay. ayan, kompleto na po ang ating Ayan. 8 words sa Ang ating famous mga- lutong bahay Mga food. famous ay beef caldereta. Samahan niya adobong akong manok, magluto na. sinambet, Sinampaluhang manok, sinigang sa miso. Pork, sinigang sa isda. Ayan, sabi ni Jenny, nagugutom na ako, di ako makasagot. Yan. So, yan Tsaka sila ano? ang ating winners. Yes! Ayan, hindi ko na isulat sa ating board. Pero, Edebeng menek. ang nahulaan niya, escabecheng isda, pork sinigang, beef caldereta, adobong manok, at sinampalukang manok. Wow, ang dami. A total of 3, 6, 9, 12, 15 points. Walang iba kundi si Mr. Jomar Solomon. Hulaan ko, matabayan. Paki-PM ang iyong number, Mr. Jomar, at syempre, luluod namin yan later. Kasama ng mga nanalo kahapon. Huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong movie series. Yes. Simple lang ating movie series, guys. Paunahan lang ulit kayo. Magkakaroon tayo Siyempre, ng kung nag-enjoy kayo sa aming games, Ayan. mag-heart rock naman kayo dyan. Tagparin Yes, nyo na yung heart rock kayo heart na. button and like button na bell. yan. Yes, si Rupert. Ayan, sino tong Rupert Mattel? So yan, kung ready na kayo, comment ready dahil ang ating susunod na game ay Movie series. movie serye. Hala, movie serye na. Joke lang yan. Ayan. Walk masyadong hard. Wait, masyadong hard. Social si ano eh, Mr. Jomar eh. Sabi ni Ryan, hanggang silog-silog lang ako eh. Sabi ni RPRTMTL, Pwede ba ako? Nagbabaka sakali, wala na akong pangload. Oh, you're so Pwede kang cool. sumali, pero bago ang lahat, magtrabaho ka muna. Ayan, para sa ating unang kategory, ito Sino ba yan? ay drama. Hi, binabati ko si RPRTMTL. Napakagwapo mo raw, sabi. Sabi ni Kerwin, palag-palag ako dito. Sarili mo. Ready na raw si Ruth, tsaka si Jaina. Ayan guys, tadarin nyo na ang heart button and like button. Smile. Yes.
It's mine! Tantawa nyo. Ang ating- Picture mo, picture. Movie, series, drama. Ayan, Ready Player One. Ano bang sagot yan, Ready Master Zen? Player One, sabi ni Ryan. Oo, nagla-live din siya, oh. Picturean mo nga si Master Zen, nagla-live siya dun sa sarili niya cellphone. Hindi siya Ready Tira mo, Player tira mo. One. Tira mo, yun mo. Hello! Isasend niya sa bago niyang Ito boyfriend. ay drama. Tagalog, ay English. Ay, nako, favorite ko yan, yung sequel, prequel, and ano niyan, pretzel. Sequel, prequel, pretzel. Maganda yung ano niyan, yung prequel niyan. Ayan, hulaan nyo na. Maganda ang kwento niya. Yung una, ang kinento dyan, yung isa. Tapos yung sunod, yung si ano. Sabi ni Mr. Tapos yung Jomar, huli, Glass. si ano Si na. Carrie naman, The Ah, King's iba-iba. Stitch. Ay, the glass. The Malapit Glass. na. The Glass Door. Sabi ni Jomar, The Glass Door. Sabi ni Nathaniel, si Toy. Sabi ni Jomar, Glass. Sabi ni Jenny, Hustlers. Yan, ganda niyan. Sabi ni Jenny, Hustlers. Breaking Dawn ata yung... Ay, Breaking Dawn. Basta break. Basta... Sabi ni Arches, Leo, Hype. Hi po. Yan. Yung una niyan, So yung... yan, ang tamang sagot guys ay... Guys, panoorin niyo yan. Glass. Simula sa part 1. Yan. Yung part 1 yan, si Bruce Willis yung bida. At sino Yung ang part nauna? 2, yung Split. Yung part 3, yung Glass. Oo, alam ko na yun. Sino ang nauna? Sa last. Ang nauna po sa glass ay si Mr. Jomar Solomon. Last door? Ayan, congratulations Mr. Uy, may Jomar. nag-shout sa live natin, oh. Taga saan ka ba? Dubai, Marikina. Ayan, oh. Ayan, next na. Next na! So yan, meron pa tayong next category. Ito ay thriller. Thriller. Po, si Kimpi Loko ka, doon. Jana. Bakit mo? Yan, kumpletuhin niyo yan. Nag-gets mo May yung sagot ni sa una. Jana. Ayan, may nabubuo na naman po. Mukhang mababawasan na naman tayo ng manonood dito. Ito ay thriller. Yes, Arches Leo, pwede kang sumali. Basta, Oo naman. wag ka lang kukuha sa aming mga manonood. Kasi may nabawasan na eh. May nabawasan na. Ay, May naraming nabuong buwan. love team dito. Anong nangyari? Ano? Ano? Pinagalitan ng May boyfriend. jowa pala yung babae. May jowa wala. Hindi tayo nagba-background check. Si Ayi kasi yung nagbigay ng ano Sabi doon ni eh. Mr. Jomar, American Pie. American Pie. Kailan pa naging thriller yung American Pie? Sabi ni Jenny Remo. Alam mo bakit naging Serenity. thriller ang American Hello, Pie? hello kay Mama Irene Lander kaya Yamada Solar. Masarap po yung dala niyo, Hey. yung niluto niyong ulam. Hey, hey, hey. Alam Mama nyo, yung puto. eto lang ha. Pwede naman siya maging thriller ang American Pie. Dahil nakakatakot yun Ano pag ba yan? nahuli ka ng magulang Sabi mo. ni Jomar, the boy next door. Si Jenny Sabi ni Remo Corinne, naman get sabi niya out. Serenity. Oh, sabi ni Jim Kerwin. Ay, no? Nino. Kerwin Jim, get Kerwin out. Jim, yan. Sabi niya, get out daw. Get out. Hi! The boy next Next door. Ayan, grabe nangungulang si Mr. Jomar. Grabe. Tsaka magantay-antay kayo, baka may pamigay na namang load to si Master Zen. Katulad kahapon, namigay siya ng load. Talaga? Ayan, next na natin. Ayan ha, the boy next door. Akala That's ko my that's boy. my boy. Next category na. Next Tawag ni category. Ayan, para sa ating last category, ito ay fantasy. Ang bilis yung sumagot na yun, oh. Mabigat yan. Cute yan. Cute yan. Parang si Mr. Jomar, no? Oh. Mr. Ayan, Jomar. syempre nag-enjoy kayo sa aming games for today. Yes! Don't forget mag-heart react and like react for Team Kimpi and like for Team Wala na si Rupi. AJ. Sabi ni Nathaniel si Toy, Stuart Little. Hindi. Sabi ni Ryan, Dumbo. Sabi ni... Wala pa. Stuart Little. Little Stuart ata yun ah. Little Stuart, yun. Sabi ni I am Jenny Remo, mother. I Oh? am mother. You are a mother? Sabi ni Mama Irene, halo-halo, salamat. Oh, mama yung puto. Yung puto daw po. O, pa Pinapagalitan mo ako. LBC na lang po. Sabi ni Ryan, Dodeng Daga. Dodeng daga.
Circus naman, sabi niya, The Circus. The Circus. So, Mirror ang mask. tamang sagot po ay Ay, Dumbo. At dahil dyan, nanalo ka na. So, yan, kompleto na ang ating winners. At sino ba Si sila? Ryan Buwan. ayan, ang ating mga nanalo. Congratulations 2 times, Mr. Jomar Solomon. And again, ang ating solid outsider, si Mr. Ryan Buwan. Pakipian ang inyong mga numbers. At syempre, yung mga nanalo kahapon, pakipian ang inyong mga numbers. B1, I-reveal daw. natin yan later. Dito yun. Happy 1v1. Ayan. So, meron pa tayong last game. Yan ang paborito niyong Art Attack. Kaya naman, pili-pili na kanino kayong team. Is it Team or Ruby? Ayan. At syempre, guys, Art React Team Kimi at Live React kung Team Ruby. Ayan, sabi ni Jomar, First easy. line ang huhulaan, guys, ng Easy kanta. win. Kaya ko na Ayan ba? guys, Art Attack na! So, don't forget mag-heart react and like react kung kay ninong team ba kayo, kay Team Kimpi or Team Ruby. Sino si Ninong? Ayan. Simulan natin ang ating game in 3, 2, 1. Ayan. Siyempre, ang kailangan nyo ibigay ay ang title. Title. Ang ating category ay... yung first line. Yes, ang ating category ay acoustic songs. Idodrawing nila ang title at huhulaan nyo kung ano ang first line ng kanilang idinodrawing. One word! Ay, wala mo pala. Yes, take note! Ang kanilang idinodrawing ay ang title ng kanta. Ang ating category ay acoustic songs. Kaya naman guys, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Uulitin ko, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. 1 point sa title at 2 points kung nahulaan mo ang first line ng title na kanilang idinodrawing. Ayan. So, simulan na natin guys. Yes, simulan na natin. 3, 2, Go! 1. Okay. Meron akong 3 words. Ay, hindi. 1 word. Sabi ni Jana, baka naman sa mga winners. Ayan. Hintayin niyo yung pasalo ni AJ. Pipili siya. Pero, sabi niya kanina mamaya, sabi niya. Siguro nasa work. Ayan. So, si Kimpi, meron siyang 1 word. At syempre, pareho sila ni Rupi, meron silang 1 word. Kaya naman, kung nagugustuhan niyo ang ating game ngayon, paki-heart react yan kung nakay Team Kimpi kayo. At like react naman kung nakay Team Rupi kayo para malaman namin kung ano nga ba ang ipapaprize sa Pasko sa mga Team Kimpi at Team Rupi. Kaya naman, nalalapit na ang Pasko. Kaya naman, tutok-tutok lang dito para magkaroon kayo ng mga top fan badges. Kita niyo ba? Ed Sheeran. Sabi ni Sabi ni Nitoy. Sabi ni AJ. Ed Sheeran. Kasama niya. Tama, Dive. Maybe I came. Team Mr. AJ, 3 points. Sabi ni Nathaniel, die. Sabi ni Ruth D. Sino po nauna dyan, Miss Zen, sa title po? Saan ang title? Dive. Si Nathaniel. Nathaniel. So, 2 points lang si Mr. AJ. Sabi ni Ruth, maybe I Trace. Sabi ni Jenny, Trace. Trace. Hindi. Tracer. Missing. Hindi. Ang galing. Ang galing ng drawing. Sabi ni Ryan, incomplete? Hindi. No. Malapit na, kasi letter I din yun. Letter I din. Ayan ah. Ang galing. Ayan, Yan, si sabi ni Jenny Jenny. Ramos. Sabi niya, invisible. Ano ang first line ng Invisible? 2 points yun. Wow, si Mama alam niya yung dive. Invisible. Ano ang first line? Zombie! Sabi ni Mr. AJ, another head hangs slowly. Meron 3 akong points. 3 words. At dahil dyan, Mr. AJ, kinalulungkot kong i-announce, panalo ka na naman. Ayan, ikaw ang aming first winner, Mr. AJ. Pwede kang mag-coach, pero hindi ko na i-consider ang iyong number. Sabi ni Alexandra, crowded hallways are the loneliest places. Alex, 2 points. Ayan. Nang next, drawing na po sila pareho. Si Miss Kim meron siyang
3 words. At si Ruby meron siyang 1 word. Meron na si Alex. Tari ni Ma'am. Ayan, si Alex. Sabi niya, love on top. Bring the beat in. Ayan. I can see the stars. Okay, Alex. At dahil dyan, may 3 points ka. Katumbas dyan ay 5. Meron kang 3 points. At meron ka ng 2 points kanina. Kaya naman, Alex, ikaw na ang aming second winner. Sa akin, meron akong 3 words ulit. 3 words. Memories. Sabi ni Ryan, memories. Jenny Remo, memories. Nauna si Jenny Remo. Meron, memories. Jenny Remo, memories. Another 1 point. At si Ryan Christian, 1. Memories. Here's to the one that we got. Ryan, 2 points. Ayan, nahula na po ang Love on Top. Ang memories, meron na pong first line. Ayan, at syempre, yes. Next drawing na po tayo, guys. Next drawing na. Ayan. Si Ruby meron siyang 4 words. At si Kimpi meron siyang 3 words. Ayan, ang galing-galing. Ayan, si Ryan. Sabi niya, take a bow. Wow, ang galing. Take a bow. Oh, how about a round of applause? At dahil dyan, kumpleto na ang ating winners. Ay, kumpleto na sila. Bilis nyo naman. Ang Ang hirap bilis. na nung take a bow. So, yan. Sino ba ang ating winners? Ayan, congratulations sa ating winners! We have, ikinalulungkot kong sabihin, again, Mr. AJ Guache, Miss Alex Gaviola, at syempre, Mr. Ryan Juan. Pakipm ang inyong mga numbers, at syempre, sa mga hindi pa na-load kahapon, yung mga numbers nyo, pakipm, at ilo-load namin yan tomorrow. Ayan, guys. So, thank you so much sa pag-abang ng The Almusal Club. At syempre, asahan ulit namin kayo sa mga susunod na araw. At syempre, do not forget to like and share our pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. At syempre, we are still hiring. At kung ano mga job na hiring kami, updated po ang aming mga pages. Kaya naman, guys, apply na. At syempre, welcome kayo dito sa Madrid, Philippines. At syempre, i-heart react nyo naman ang ating live at i-like react nyo naman yan. So, ayan, final say naman sa ating Kimpi at Rupi. Ayan, so congratulations sa lahat ng nanalo and At wag- magkita-kita po ulit tayo bukas. At huwag niyo Same kalimutan oras ang tayo. selfie niyo, Yes, please. sabi ni Alex, ang bilis bitin. Para Bitin. sanay na yung mga almosalers Sanay na natin. kasi kayo Yan, eh. tsaka huwag niyo Oo, kaya ang kalimutan. bilis na nilang sumagot. Huwag niyo kalimutan ang mga selfie niyo na naka-like and heart. Kaninong team kayo, kung kay Team Kimpi ba or kay Team Rupi, dahil magkakaroon ng prizes yun. So yan, congratulations siyempre. Tsaka Antayin niyo mamaya- rin ang update from our OOTC. Yan, tsaka mamaya daw i-announce ang Valedictorian Valedictorian. October Almusal. Ayan. Diba? Yes. Diba? Okay, so Ayan. back to you, So, ay maraming- DJ. Back to you, Yes. DJ. Thank Ani. you, gwapong Rupi at magandang Kimpi. Walang anuman. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club! Babush! See you tomorrow. Ang cute ng aming timer. Gawa yan ng ating one and only Kimpi. Bye-bye. Bye! Yan ay patunod. The Almusal Club.